So, meron tayo dito ang hammer type na PCP. Yung rail niya sa ibabaw, yung rail niya is 20mm. So, ito 20mm yung ginagamit natin sa kanya. So, nakita nyo kanina, dun sa video natin, umpisa, ilalagay ka sa umpisa yan. Buo pa yan, andyan pa yung scope. Kasi isidiro natin ito kanina, okay naman siya, maganda naman siya tumama. At isiro ko nga siya, nag-1-0 siya to 30 to 35 meters. So yung problema, nakita ko 50 to 60 meters, medyo pababa na yung tama. Hindi na siya zero doon, mas mababa na ng konti yung tama. So, para napansin ko doon, kaya nung ginagamit ko siya, sinisiro ko siya, parang hindi ganun kalakas yung impact. Kasi marami na tayo na isiro na air gun na ginagawa natin. Hindi ganun kalakas yung impact niya. Kaya, ayun, tinignan ko nga yung output niya, binisita ko, trust niyo. Mababa yung output niya, nasa 1,000 PSI lang. So, kaya pala ganun. So, ano natin dito is tataas natin yung output, then itutuning natin siya ulit. Tataas yung output, kakaroon tayo ng ibang mga mga adjustment pa sa valve, sa tapos yung output niya nga lang, ito sa ano yung barrel niya, okay na, tahimik naman kasi nga shroud yung barrel niya, and then meron pa siyang silencer sa dulo. Ayan, may silencer pa siya. Kaya, although medyo malabo yung scope natin, kahit papano, naya-adjust naman natin siya para makita na kapag zero tayo. Kasi hanggang 30 meters nga lang yun. Yung ano, pagdating 35 meters, 30 to 35 meters lang range. So, nakaset na nga ito sa 70 para makita niya. Tapos, talagang tinimpla ko na yung zooming niya nasa ano naman, ito yata yung ano niya, nasa 8 yung kanyang magnification. Kaya tapos dito sa ano, dito sa puno, isinit ko na siya bago ko nilagyan ng side cam holder. Tapos yun nga, pagkatapos ng ano natin, isiro natin, okay, marami tayong pellet na naubos kasi ang daming pellet na kaya niya ubusin kasi 0.5 liter yung tank, tapos 1,000 PSI lang yung output. Na kaya niya ubusin yung isang box. Kaya mahigit isang box yung nagamit natin bago siya nag 1,000 PSI o 800 PSI yun na natira. So sa pagdating nga dito sa loob, nilagyan natin ito, tinesting natin siya sa MPS meter, convert na lang tayo. At nakuha ko doon yung output niya, yung kanyang FPS, yeah, ano lang, 600 plus lang, 614 siya, nasa 650 to 680 yung kanyang FPS. So medyo mababa talaga, dapat at least 900 plus, 950 ganyan. 900, basta yung pagitan ng 900 to 950, yung pagitan niyan, ideal na yon para sa isang PCP. Sa 50 meters, wala siyang dropping nun. So, isiset natin ang mas mataas yung output niya, at least gagawin natin 1,500. Ang kulang lang naman niya is 300 PSI lang . Makapag maitaas natin siya ng additional na 300 PSI, okay na. 900 plus na siya or 280 PSI kasi 680 na yung kanyang ano yung kanyang FPS . So tataas natin siya at least 950 ganyan, 920 to 950 o 925 to 950, maging ganun yung FPS niya kasi may pansukat naman tayo kayo. Sa malayo naman, pagsisiro natin sa malayo, meron naman ako dyan na telescope. May ano tayo, yung isahan lang, hindi yung binocular, kasi binocular dalawa . So isahan lang siya para makita ko doon sumalayo, kasi dito hindi mo na siya makikita yung 50 meters, hindi mo na makikita dito sa scope na to. Kaya
makikita mo makikita mo yung may butas, ganyan, hanapin mo maigi, makikita mo kasi mapapalid. Ang problema nun, hindi as in ganun ka-accurate na, lalo na kapag yung target natin ay medyo marami ng tama. So, hindi na siya klaro, kaya gumagamit ako ng telescope, yung isa hanggang telescope, para makita ko, sure. Kaya gano'n, yung napansin ko, pag medyo bumababa na siya, may ibinaba na yung 50 meter na sa target. Kaya, talagang kulang yung output niya. So, magdadagdag tayo. Kung kailangan, talagyan natin ang power plenum. Pero dito naman, since ano na siya, mahaba naman eh. Mula rito, ilang inches yan, 3 inches. Tapos meron pa dito, malalim yan eh. Meron pang almost 1 inch dito na malaki yung butas. So yun yung pinaka-plenum yan. I think enough na yun para sa 950 FPS na kailangan natin. Kailangan lang natin talaga magtaas ng output kasi 1,000 PSI lang ang output. Magtataas tayo at least 500 PSI. Gagawin natin siyang 1,500. So, yun. Balitaan ko na lang kayo. Pakita ako ulit. Maglagay ako ng video pagkatapos natin i-tune. Nagsisiro na tayo. Doon, pakita ko. Kasi may na ikakabit naman tayo sa side cam holder. So, papakita natin kapag na-tune na natin siya at mataas na yung output niya. So, hindi ako kontento eh. Talagang kulang. So, yun. Yung ginawa ko naman sa regulator niyan kasi is kagaya lang din ng ginagawa natin sa iba ito sa mga regulator na to. Which is tama naman at accurate yung ating doon natin siya inuumpisahan sa doon sa kanyang sa ganong setting, doon nag-uumpisa. Ngayon, kung kailangan ibaba, kasi medyo mataas na yan eh. 1,500, medyo mataas na. Kung kailangan ibaba, ibinababa natin. Kasi, kasi ang ating purpose talaga doon sa ating airgun is yung mas malaking plenum, hindi yung mas mataas na output. Mataas yung output mo, pero kulang ka sa plenum, medyo magsasuffer yung yung accuracy. Tsaka hindi rin siya ganun kalakas pag sinukat mo siya sa hindi siya ganun kataas yung FPS. So i-set natin 'yan. Magdadagdag tayo ng disk kagaya ng sinabi ko. Kapag kailangan natin na magpataas ng output, magdadagdag tayo ng disk. Ngayon kung magbabawas tayo ng output, magpapababa tayo, magbabawas naman tayo. So, ganun din. Same din. Madaling tandaan. Kasi pagka magdadagdag ng output, magdadagdag ka rin ng disk. Ngayon, kung magbabawas ka ng output, magbabawas ka rin ng disk. Kaya madaling tandaan kasi halos nakakaparehas siya. Parehas kapag nagsisiro, kapag nasa left, pababa, pakalas, dun sa kung clockwise ba. Clockwise then counterclockwise. So, medyo nalilito ako doon sa counterclockwise at saka doon sa clockwise. So, ganun yung gagawin natin. Papakita natin yan after na sinabi ko na naman sa inyo yung gagawin natin at maraming beses ko na ipinakita kung paano iset yung regulator. Dati, every time na mag-set ako ng regulator, pinapakita ko kung paano kung mula umpisa ng pagkalas ng regulator, pinapakita ko. Hanggang sa isang disk na naman ang tinatanggal doon. So, kung saan column yon pinapakita ko rin naman. So, hindi na kayo mahihirapan doon. At alam ko, yung mga talagang subscriber ko, naiintindihan na nila. Kapag sinabing ibababa, alam na nila, babawasan, alam na nila kung saan babawasin. Ayan. At kung magtataas ng output, alam na nila na magdadagdag kung saan ilalagay yung idadagdag. So, ganun yung natin. Ang aim natin dyan is at least 1,500. Kung kasing nung una na lumabas yung FX sa Pilipinas, talagang 1,500 yung output. Ngayon, kung sa ngayon, mas mataas na,
hindi kasi ako masyado nakakapanood ng ano kung tasa. Pero doon sa output na 1,500, napakaganda na tumama. Basta merong enough flame yung receiver. So yun po yung ano, pwede na siya at saka maganda na ang performance nun. Kahit sa mga 50 meters na ano, itatama mo siya. Kahit sa 80 meters, ganyan, 100 meters, tatama ka doon sa 1,500 PSI na output mo. Basta meron kang enough plenum. Yung po yung importante talaga. Mas importante yung plenum kaysa doon sa taas ng output mo. Kahit gano'ng kataas yung output mo, kung kulang ka sa plenum, medyo, ano, medyo may problema yan. Kaya, ba talaga yung enough yung hangin na magtutulak ng pellet doon sa iyong barrel. Kung pwede, yung sobra-sobra yon. Hindi mo magagawa yun kung kulang ka sa plenum kahit mataas yung output. Hindi mo magagawa yung ganun kalakas yung para kang kagaya ng mga ginawa natin dati na yung lumalabas sa dulo ng barrel, 1,200 PSI yung output pero enough yung plenum parang ganito kalaki yung puti na lumalabas doon sa dulo ng barrel. Pinangwawalis ko nga yun, pinanlilinis ko dito eh kapag gano'n yung mga ginagawa. Especially, kagaya ng foot pump, napakalaki ng plenum ng foot pump kasi isang tubo halos yun na diretso yung plenum niya. Kaya kapag ipinutok mo siya, talagang pwede kang maglinis ng ano mo, yung mga sulok-sulok dyan na hindi mo magalaw, hindi mo malinis. Pag yun yung pinaglinis mo, linis talaga kasi sa dami ng hangin na lumalabas doon sa kanyang barrel kahit na medyo mababa. Kasi ang output na inilalagay natin sa mga foot pump na air gun, kasi medyo manipis yung tubo yan, yung tubo ng tanso, 800 PSI lang. So yung napakababa ng output niya, pero yung power at yung ano, enough talaga yung lalabas na hangin sa barrel. Kaya yung pagtulak niya sa barrel talagang as in continuous hanggang sa dulo, tumutulak siya. Yun po yung napaka-importanting ano, bagay na magagawa natin sa air gun, yung ganun ka. Yung ganun na may enough plenum yung ating mga air gun. So hanggang dito na lang po at marami salamat sa inyo. Update ko kayo ulit kapag natapos na natin i-tune at saka i-set yung mga kailangan nating i-set dun sa air gun.